kahabaan ng Magsaysay, Naga City. Lakad-lakad lang tayo. Tayo sa Avenue Square Plaza. Lakad lang. Building oh. Napakaganda ng building na yan. Di pa di pa siya tapos. Building oh. Shout out sa mga taga-Naga. Ilog oh. Ito, Bicol River. Nagpepeña pa rin siya dito na gano si patrol na Bicol. Yan. Yan po nagano si hanggang dun sa may yun, sa may dulong yun. Hanggang dito sa tuloy na to, marami. Open niya pa rin siya, maraming tao dito sa sa lugar na to. Yan, papunta ito sa kabila, papuntang sentro. Yan, papuntang sentro dyan, sa kabilang yan. Maganda oh. Tanang sa una. Yung mga isla-isla pa dyan eh. Dito sa Naga City, Camarines Sur, probinsya ng Bicol Region. Makdo dun sa una. Lakad-lakad lang tayo. Ito maraming lang sa mga kapapadaan dito, mga kainan. Sa Avenue Square, marami dito. Mga kainan dito. Yan. Avenue Plaza. Avenue Plaza, kita nyo? Taas. Dito sa kabila. Parang uulan ah. Parang kayo dito sa ito, may Jollibee, ayun, Jollibee. Papagas kayo, yan, may kompleto dito, may Shell, yan, mga kainan. Mga kainan. Alang Avenue